Papa Martin. Minsan mami, kumain tayo ng lechon doon, no? Sa Linjas Lechon. Yung pinuntahan natin sa Bangkal ba yun? Bukal? Alam ko may ulam din yun eh, na lechon paksi yun, dinukuhan, gano'n. Siyempre may lechon. Order ka 1 kilo, 700, ubus mo na yun. Kaso tipid sa balat siguro yun, ano? Ba't meron dito? Lumuwag ah. O linggo lang. Ah, sa Santo Tomas pala. Dito nga maluwag pa. Split road na siya, oh, maluwag na, oh. No, ayun, oh, doon meron din. Oh. Sa gabi, malaglag ka dyan. Ay, ayun na, ang traffic. Doon pala dapat tayo. Pero magmimit lang sila sa doon. Kung 2 lanes yung doon sa kabila, 1 lane lang naman. Lalim mo. Yan ang mga flood control, yung DPWH. Ayan na, oh. Kainin mo na rin yung chicken atin. O, tama naman yun. Eh, kung ibig sabihin. Ay, ano ba juice? Orange juice. Sige nga pa nasagot ha, 509. Gusto mo medical? Meron pang iba-ibang social Meron media pa ako isa dyan. ng group of friends. Ah, napaano yan? Pati sa trabaho. Ibig sabihin, ang friend mo lang, asawa Oo, nagtatapal. Yung mga nakakausap mo sa work, ganun. Tsaka doon sa acquaintance lang. Ganun ba yun? So, may limit pa. Gaganyan sila eh. Pag nakulanan mo, wala na. Puso mo. Diba? Puso mo ba? Korakin kayo. Ito nga dito sa Sino pagagalitan natin? Si Skaya. Mag-asawa. Pag-asawang Michael B. O sabi niya Teresita. Sabi niyo, sana hindi na ako nagpa-interview kay Julius Babaw, talo din naman ako. Pwede maging friends mag-asawa.
Ang yaman-yaman na kasi, nag-ambisyon pa. Yan na nga yung maaaring issue. Tumakan mo, lahat daw ng ari-arian. Please. Ayaw mo pakita ko yung mga friends ko. Kita content. Sino yun? Isa may tamang pero alam mo meron po tayong mga kapanayam and expect yung sarili lalo na sa pamilya Grabe, no? mag-asawa. Okay po, mga senador, putang ina. Bong Revilla, Jingle. Hindi ko akalain, si Jesse Escudero. Oh, tsaka yung Sunny Angara. O, yung Sani Angara eh, walang yama eh. Tino-tino eh. Tsaka yung Villanueva. Nano si Bina. Hindi mo alam talaga. Ayun si Nancy Binay, malamang yun, prokot talaga yun. Pamilyang prokot yun eh. Pinakamagandang gawin kapag Ito si Jesse Escudero. wala na eh, parang pa-high-tech. High maintenance ang jowawis niya eh. Ako may fake news pa. Mayaman yun, mami, si Hart. Pero sabi ko, ano daw yung separate daw yung Pera nila? pera nila. Oo, pero Kaya siyempre. sabi niya, yung kung ano man yung ano ni Jesse Escudero, wala akong ano Oo. kung ano man yung inaano ko sa social media, pinagtatrabaho ko yun. Sabi ni Hart. Kasi binabati ko siya ng tao eh. Natural, siyempre. ng kawalan ng tiwala, ugat ng away na mas lalala at maapekto Dalawa na naman. Parang si May. Pero si May, hindi mo talaga maano kasi mayaman talagang tao yun. Si Hart din, parang ganon, mayaman din. Tama ba o hindi? Hindi, kasi si Hart kasi, ano, shopping dito, shopping doon. Kaya siya napapatikos. Hindi katulad ni Maine Mendoza na simpleng tao lang. Nasa linya po natin ngayon si Ms. Maribel Junicio. Jingo, iba din pa. Welcome back, Ma'am Maribel. Action star, ba di? Ay, okay na ba yung linya ni Ma'am Maribel? Hindi ko siya marinig. Ma'am Maribel, good morning po. Happy Sunday. Ayun, malinaw na malinaw po kayo. Abay, ang dami ng nag-text dito. Kasi katanungan ko, Ma'am Maribel, gusto mo bang i-follow? Yes, super easy. Nadami. Wala na yung mga anak nilang mga sosyalerang 750,000 kumain, ano? Magbungitan pa. Sino pa ano? Kaka nagturuan pa, barya lang daw. Oo. Putang ina. Kahit may event si Ma'am Maribel. Grabe. Grabe, no? Isang bahay na yun. Pagkakataon ngayon. Sila, isang oras, 2 oras na kainan. Ito, kasi eto na, ang dami ko nang natatanggap. Lilipat na po kami ng linya. Dati yung sa tao yan. Sa mga tao nagtitipid. Mga kapuso, pag-uusapan na po natin yan ng mas malalim. Talaga Pilipinas. Dito yung text ulit natin sa mga Grabe, no? makiisa. Ay, walang pagkulat. Makisali sa ating Sarili mong kababayan, ninanakawan mo. Ino-follow mo ba ang iyong Estero Pina sa kanilang social media pages? Pati na rin yung mga anak. Sabi ni Bongbong Marcos, thanks sa mga ganyan. Utang ina mo, isa ka. Ikaw ang tinuro. FB at Superato DWB 594 kHz. Nasaan na yung pagkain natin? At hindi maliliit na LED. At aking po personal page. Unang sa magulang mo pa lang, kurakot na eh. Tinitiis ko na hindi itong kalsada. Ang hirap doon sa kabila. May barina. Malubak dito eh. Kaya nakakatakot yung barrier na yan. Sumalakan niya. Lagapak niya.
ikulong. Yung mga may ebidensya silang pandarambong, ikulong. Babalik na naman si Jinggoy at si Bong Revilla, hindi na nadala. Ilan taong ba yan ako, no? Ha? Oh, matagal na. Pero bago yun, naging nurse ako. Kaya marunong din akong mag-alaga. At Hindi mo nag-alain ko. Hala, siguro nila hindi mauungkat yan. ang pinipili ko noon, yung Kaya lang, ilan nila si Vico Soto. Ayan. check the quantity, check the order. Gaya ko, magtanong ako sa Nadali sila. Dali. Hilig ka ba sa kambing? Meron yan malapit sa atin. Sa 600 lang. Ang kambing, may ano din naman, Inihaw ng Liempo, Gordon Blue. Dire-diretso lang yung sa pauwi. Yung, di ba may thank you tayo nag-ano? Thank you. Diretso ka ba doon? Ang pala nito? Manawag pa lang pala. Baklat naman siya ngayon. Alas 2. Wala yung magazine na. Ha? Kaya pa yung magazine. Ano, hirap overtaken nito. Sikip! Kaya ayoko dito eh. Delikado kaya yan? Lalo pag nag-truck ka nandito, eh no, tignan mo, bilis pa oh. Bahay at buhay. Kasama si Lana Roque. Ito na po natlingan natin si Ms. Maribel Junicio. Marriage and relationship consultant ng love and the two. Okay na ang linya mo, Maribel. Good morning. Welcome back. Good morning. Good morning. Yes. Opo, salamat sa pagkakataon. Diretso na po ako sa katanungan. Alam ko, pwede po ba marami tayong mga nagmo-comment na eh sa ating pong basa. O sige, ang social media, bahagi po ng komunikasyon. Pero may ibang pinipili na huwag mong i-follow ang kanilang mga mister o misis sa kanilang mga social media pages. Sige, direct na tanong. Healthy ba to? Dapat po mag-ino o hindi? Gatin mo pa, tira mo na lang ako. Ayun, dami. Okay, hindi mo yung chicken po. Kainin mo yung chicken po. Social media. Inom ka lang ng inom rin ng juice. Aka na yung coke, juice ka lang. Busin mo na yung juice. Isunod mo ko. At saka lalo na, ikaw nagla-like ng iba, kailangan mo si Mrs. Pian mo na o si Mr. mo na, di ba? Loyalty. Oo nga, pero meron kasi ako nabasa na article na parang mas effective daw sa kanilang mag-asawa. May peace. Kung hindi pinafollow Ay, sa'yo yan, yung Coke. kanilang social media page, kumbaga may limitasyon. Tama ko ba ito na may certain limit sa isang relasyon para hindi mo ba para bang nasasakal na alam mo lahat na ayun. Kung nasasakal ka, dahil hindi maganda sa social media or face-to-face, not good. Kasi merong mga ibang paliwanag ng tao kung bakit gusto nilang
Pag nagutom ka, kainin mo yung chicken. Kasi parang malakas ka. Oh, Noon. Si Vice Coco ganda yun. Marte, no? Si Vice. Vice ganda yun. No? May ano ni Vice ganda eh. Pati kulay. Grabe. Parang laruan, no? Kaya agad-agad si Boss. Kaya nga naman ang binabayad niya sa taxi. May tax din yun. Kotse niya. Iba nito ba naman lagi ang biyahe? Ang sarap pumunta rin sa bahay. Yung walang traffic. Opo, pero ito sila din sabi niya, yung pero yung ano daw niya, yung mga anak niya, hindi daw siya pinapalo dahil wala daw kwenta yung post niya. Pero siya very open na i-follow niya ako kasi yung mga anak niya, di ba? Oh, ano yan? Hanggang langit konti. Hindi ko hindi sa ulo kaya mga